Basta mga boss, bagong game tutorial na naman po tayo. Alright, so for today's tutorial game natin mga boss, no, tuturo ko sa inyo kung paano ma-download at malaro ang game na Spiderman Web of Shadows, no. So napakaliit lang ng file size na ito mga boss, nasa 100 MB lang siya. Alright, no. Tapos offline game siya, no. So gagamitan natin to ng emulator mga boss, no, yung PpsSpP Gold natin. So lahat ng kakailanganin nyo na link is lalagay ko dyan sa description ng video, no. So pagka kinilik nyo yung download link ko dyan mga boss, ganito nyo ma-access yung link dyan, no. So pagka click nyo, so hintay lang natin yan. So pagka-click nyo mga boss sa link ko dyan, at pag lumabas na tong continue to resort, yan, Spiderman Web, kiklik nyo lang po siya. So pagka-click nyo, mapupunta tayo dito. Tapos etong 8 seconds na itong mga boss, hintayin po natin at magka-countdown siya, no. So nag-countdown na nga, hintayin lang natin na mag 0 seconds yan, no. So pag nag 0 seconds na, scroll down nyo uli. So ito yung kulay green na get link, i-click po natin yan. So pagka-click, eto na, dito po tayo madadirect. So 144 MB lang po siya mga boss, no. So pag nandito na tayo mga boss, i-click nyo lang po ito, no, itong download now, ha. So i-click nyo lang yung download na mga boss. So pag na-click yung download now, automatic na po yun na mada-download nyo na po yung zip file ng Spiderman Web of Shadows, no. So pagka na-download nyo na mga boss, no, sa akin kasi na-download ko na yan, kaya hindi ko na po i-download pa. So next natin gagawin is pupunta tayo sa Z-Archiver natin mga boss. So yung link ng Z-Archiver, siyempre lagay ko rin sa description ng video. So click natin yan, tapos pupunta tayo ng download siyempre. Excuse. So pag napunta tayo ng download, hanapin natin yung Spiderman, saan ba yun? Ito S, hanapin natin yung Spiderman. Ito siya mga boss, itong Spiderman Web of Shadows. So ang gagawin natin dito mga boss, ano lang po, so i-click nyo siya, tapos pagka-click nyo, click nyo yung extract. Itong extract, yan. So click natin yan, tapos pupunta kayo ng device memory, tapos PSP, punta kayo ng PSP. Ano ba yan? Ito yung PSP mga boss. Punta kayo ng PSP, tapos punta kayo ng game, yan yung game. Pagkapunta nyo ng game, i-paste nyo na po yung kinapin natin na zip file, no? Sa inyo yung dalawang button ng paste. So paste natin siya mga boss. So hintay lang natin yan, no, mag-extract yan para lumabas yung ISO file nya. So ayan na, malapit na mga boss. So ayun, tapos na? Hindi pa. Alright, tapos na mga boss, no. So pag natapos na mga boss, pwede na tayong lumabas, no, at punta na natin yung etong emulator natin na PpsSpP Gold. So pakikita ko sa inyo yung konting gameplay ng game na to, no. So wait lang. So pagka-click nyo sa natin, emulator natin mga boss, so paano mo nyo mahanap yung game? Siyempre punta tayo ng games. Pagkapunta ng games, ito na siya mga boss, itong Spiderman, yan na siya. So click natin to, laruin natin, pakita ko sa inyo yung konting gameplay. Laruin natin yung sounds. Activation. Hintay lang natin, may cinematic pa siya.
Spiderman Web of Shadows. So ito yung interface ng game natin mga boss, no? So may new game dito, may load game, may options, may game. Tingnan natin yung option. Music. So okay na. Atin new game mga boss. Friendly. Doon muna tayo sa tayo sa madali lang muna. So okay na okay rin mga boss, oh. Ganda rin ang graphics niya, no? Next natin. May tutorial pa to eh. Summon Moon Knight. X yung talon niya. Ito suntok. Ay putik, nag-summon. May summon din pala ito mga boss. Circle yung summon niya. Itong triangle sipa. So para lumabas yung web ano niya mga boss, double click lang yung X. Spider-Man can stick to most surfaces. Press X to jump off any surface. Danger. Direct. Pressing and holding L. Peter Parker. Directional button, press R to zip line. May kalaban. Help please. To rescue the citizen, defeat the tag boy. Okay, duck sa ano. Earn bonus like power. Uy. Wala, parang sumusuko kasi Spiderman ng putik. Like them, have a nice day. May mission din to syempre. Tayo. Oops.
Uy. Oh, si ano to? Si Venom. Oh, putik ang lakas. Putik ang lakas. Tabi, tabi. Lakas oh. Tang na, mayadali tayo dito. Tapos ka. Wala mo ah. Uy, ano nangyari kay Venom? Ay, sumanib na sa akin. So mga boss, gano'n nyo lang gagawin nyo, ano, kung paano nyo malaro tong ano natin. Tawag dito, Spiderman Web of Shadows natin, no. Sundan nyo lang yung step by step na ginawa natin. So, saan ba yun? So, sana nagustuhan nyo yung game natin, mga boss, no. So, hanggang sa muli. Alright. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.